Take the headphones. We have. Okay. If you don't have the headphones, grab one. Headphone. Lagi sa front or? Saan niyo gusto? Yeah? Yeah, dito ka. Harap ka. I think better here. Diyan ka sige. Okay, wala. Unyo muna ako istorbohin bago ano lang ako ng paa ko. Oy, careful ah. Receipt. Yeah.